mga nauusong palaro. Tara! Hi mga ka-voice over, si Mami Rose na naman po, and for today's vlog, sinubukan nga namin ang pinaka-trending na game sa buong Pilipinas. No, At no, no, no. You Can Kiss Me. At ngayon, huwag ho kayong mag-alala dahil wala ho yang Malaysia. Pareho po silang lalaki at magpinsan po sila. At heto naman ang pangalawang grupo, si Ana Jane at si Jessel Ann. O diba, nagtatawanan pa sila at eto na nga, kasama ang host na si Roberto Tabuan. Oh, bebe! Kung nagustuhan mo ang video na ito, please like, share, and follow. Bye-bye!